Namiss ko yung Bamboo Park, napakalinis oh. Okay, good morning mga kamuro, no? Ayan guys, lumarga na naman kami. So hindi na namin kinunan yung pagbiyahe. Maambot kasi. Nandito kami ulit sa may Solib Dam. Ayan, ang dami isda. So dito sa taas guys, sinarado na yung dam. Yung mga isda doon banda ron, pumunta na dito sa may dam. Ayun, napakarami oh. So subukan muna namin aming so bulati muna. Pag hindi ko maga sa bulati, kukuha kaming lumot dun sa ilalim. So mag-set up muna kami mga kamuro. Dito kami sa may lubaw. Napakaganda ng tubig. Wala pang huli kahit isa. Ang ganda ng panahon kanina, makulimlim, biglang uminit. Yung mga nasa kabila na yan guys, puro fish pan yan na malalaki. Fish pan na malalaki. Sobrang lalim. Kibit, maliit ang dawi. Kung hindi hipon yan, biya na maliit. Ayun mga kamuro, no? Nakawiti kami dito sa Bamboo Park. Wala doon sa ano, maraming isda pero hindi dumadawi. Puro kanduli. Yung kanduli kasi hindi namin alam lutuin. Lalo na medyo maliliit, hindi masyado malalaki. Binalik na lang namin. May nagdadala doon sa malapit sa Bamboo Park, ayun no. So, may panti dito. Meron din panti doon. Dati dito mga nasa 2 oras, 3 oras lang. Nakakarami na kami. Dahil dumami yung mga nangingisda na yan. Medyo humirap. Pag wala dito, pabalik kami doon sa ano, irrigation. Lagi kagagawa natin ng problem.
Madami na. Kaya nila mapapalaguling natin. Kaya ito kain. Kaya mo daw. Maliit. Paano? Pakap. Pakap na guys, maliliit. Yan ang maliliit. Ngayon mo na par. Pang paksiw. Sumakal. So, lilipat kami. Mamaya na lang pagdating namin doon sa isa sa ibang spot. Nagalitan din namin dito. Ayan mga kamuro. Dito rin kami ano. Ang ending lambak pa rin. Ayan ang ending lambak. Namiss na namin to eh. Yan ang pwesto ng mga screen dati. Ayan, naninimit sila kuya oh. Sa album na po tayo yung YouTube. Ayan, may huli na rin. May huli na rin sila. Sarap to, pangat. Pampangat. Ba't kami guys? Ba't kami Bamboo Park, Lubao? Walang damit. Medyo laki yun. Ba't mo nila? Mataya akong walang yan. Ayan. Okay. Ayan. Okay.